Maganda guys. Oh. Dami mga yate. Ba't alis ka? Dito tayo magbababa. Antay namin guys yung sundo guys. Sa Punta Puego ito guys. Sa Punta Puego. Batangas. Guys oh. Ganda. Ganda ng mga yate. Wala pa yung sundo namin. Tayo lang. Dito muna kaming dalawa mag-partner. Kasi kami nagsasakyan. Dating na po yung aming kasamang antibodies. May antibodies po yan. Kasi na totally vaccinated na po yan. Kaya may antibodies na siya. So na guys. Ano yung sundo namin? Ito. Sama ko. May protection eh. Okay. May protection. Ayun o. Ayun o. Ganda o. Oh guys, magkaya pa ng pig pump? 50. Ganda dyan o. Hirapan lang ayun. Ayan o. Saan? Sabit yung transmission. Oh, Willie Revillabe, pupunta ka kita dyan. Nangalan yung mga negosyo natin ha. Naka-cellphone eh. Sabi sa rin. Kaya sabi mo dito? Walang palo? Hello? Hello? Magkano daw? Mura lang mo yan, pinabenta ho. Sabi. Alis daw, mga mahirap lang ako. Turun ko yung mga transmission dito ah. Tulog kaya tayo, bigla. Oh. Ingay. Dito kami, pwede kami na yan. Side.
Yan na. Ito na. Dito na tayo. Dito na sana tayo. Malayo tayo pinagdaan eh. Hindi yata kayo mapadaan dyan pag walang vaccine. Ayan. Kung walang vaccine kayo. Ay kung kuhan, yung rap. Tawag na. Dito na. Dalawa yung kuhan. Lubak-lubak, brother.
Fuego. Diyan ka na yun, doon ang tipot. Ano? Tako, wala na yung sasakyan natin. Nakatiwangwang na, nakatihaya na. Galit ko na sa kanya. Para tayo na sa ibang bansa. O nasa ibang isla. Sa gilid, sa gilid. Para tayong nasa Los Angeles ah. Maganda pala rito dumaong eh, oh, pantay. Goodbye. Power Beats Club. Pero tira ka na isa. Hindi alam mo lahat.